Amazing day mga ka-JMC. And so meron naman tayong order sa ating TikTok shop, JMC Bike Shop Bicol. Ito si Gent Sports Mountain Bike size 26. Ito po ay naka 3x7 speed, naka combo shifter. Ito yung brakes, ito yung shifter. Yan, so magkasama na siya, or rapid fire po ang pinakatawag niyan. Okay, so ito ay yung stem niya with suspension fork. Ayan, naka disc brake, cable actuated mechanical disc brake. Ayan, size 26 yung kanyang rim tsaka ganyang gulong. Okay, so sa kanya namang crank is a 3x, seal bearing yung kanyang bottom bracket. Ayan po yung FD niya ay XTLM. Then 7 speed po ito, bilangin na rin natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 speed. XTLM din yung kanyang RD 26 yung kanyang rim, ganon din yung kanyang gulong. Naka disc brake, harap likod, may kasama ng side stand. Kaya po yung Gent natin Sports 26ER na order ni boss from La Union. So mamaya po mag-update ako pag yan ay nakabalot na. Yan sa mga gusto mag-order, check out nyo lang or search nyo yung shop ko, JMC Bike Shop Bicol. Ship nationwide ako kahit saan sulok ng Pilipinas. Thank you po and God bless. Okay, good morning Sir David ng La Union. So ngayon papakita ko naman sa iyo sir na yun ay naka-condition na. Tinotono ko na po yan bago ko ipa-ship para gagamitin mo na lang pagdating na. Ayan, so unahin ko dito sa kanyang crank sa 3x. So gagamitin ko yung shifter. Ayan. So yan po yung shifter niya. Pagdating naman dito sa kanyang crank, sa kanyang sprocket sa likod. Ayan, so dito naman tayo. So nakatono na po yan. Brake sa likod, accurate. So yan po yung shifter niya. Ito yung shifter sa harap. Kasi ito naman yung shifter sa likuran o yung sa sprocket niya. So mamaya po mag-send ako ng video pag yan ay nakabalot na. Yan po yung Gent Sports natin, MTB 3x7 speed. Okay, amazing day, Sir David ng La Union. Yan, so ito na po yung order nyo, si Gent Sports 26ER. Bali yan po, kung mapapansin nyo, nakabalot na po yan ng foam. Yung mismong frame na possible na magasgasan. Okay, so yan po. Ganun din yung kanyang handlebar, top tube, down tube, chain stay, seat stay. Ayan, so bali mga re-remove ko dito sir, tatanggalin yung seat post, pedal, handlebar, naunahang gulong para mabalot ko at mapak. So mamaya po ipapakita ko rin sa iyo kung paano yung magiging setup ko para mas secure yung bikes na darating sa inyo. Thank you po and God bless. Boss, ito na yung order mo. Kaya si Gent ako, MTB Sports. Ayan, so kung mapapansin nyo, nakabalot na naman yung parang mga gas. Habang nakaship papunta sa inyo, remove lang kanyang nahang gulong, handlebar, seat post, pedal. Yan na naman mga ikakabit nyo po. Okay, so yan po, sama ko na rin po yung previous dyan. Tapinan ko pa po yan ng foam carton, mamaya po na kay JNT na po yan. Boss, David, balito na yung order mo. Gent Sports 26ER MTB. And so kung mapapansin nyo, ready to pick up na or ready to drop off na po namin sa courier. Okay, so mamaya po dadali na po namin yan. Wait nyo na lang po, mga 7 days darating na po yung order na. Okay, sa mga gusto rin mag-order, nagsiship nationwide kami kahit saan sulok ng Pilipinas. Search nyo lang yung TikTok shop ko, JMC Bike Shop Bicol. Ayan, so marami kayong choices of bikes from kids bike, mini mountain bike, 26, 27, 29, road bike, fixed gear. Ayan, so complete po kami ng mga parts, mga category ng bikes. Ayan, so search nyo lang po, JMC Bike Shop Bicol, nagsiship nationwide kami kahit saan sulok ng Pilipinas. Gaya nito ni Boss David ng La Union.
ready to drop off na po yung order mo. Order lang po ito kaninang umaga. Thank you and God bless. Boss, ito na yung order mo. Ayan, si Gent Sports 26. Ayan, kay JM din na po. Na-drop off ko na po ngayon. So, wait nyo na lang po. 2 to 5 days or 7 days. So, darating na yung order. Thank you, ma'am. Okay, si sir, nag-avail from Tigaon, Sir JM. Ito 3x7 speed, sir, yung shifter niya. 3 sa harap, 7 sa likod. So, ang shifter, ito yung shifter sa harap, then likod, brakes sa likod, brake sa harap. Okay? Saka disc brake naman yan, parehas. Okay, so ang warranty natin yan, sir, is a 1 week warranty, factory defect, tono, align condition ng bike, may marinig kang lagutok, maluwag, masikip, pwede mong dalhin dito, cover naman ng warranty is 1 week. Okay, so meron din tayong tinatawag na human error, for example, na isandal or natumba. So, wag naman sana. So, baka may mga parts na may nasira, so hindi na siya cover ng warranty. Ang gagawin ko na lang po, kung kaya naman ayusin po, ayusin ko na lang. Pero kung parts na talaga yung sira, so option is palitan or hindi. Nasa sa inyo. Okay? So basta yun po yung cover ng warranty. So wala din to tayong change of mind. For example, naiuwi mo, nagbago isip mo, nag-iba, wala na yun. Kasi nakapili ka na. Opo. Ang nangyari na lang dyan, papalitan kung factory defect talaga. Yan na lang po tayo. Okay? Thank you.